mabilis, mainit. So yan, titikman na natin yung ginawang pinispisang jug balls ng kambing. Ayan. Sarap. Sarap na pulutan ito mga tingnan nyo. Sarap. Mga kuys, ayan. So ito na nga, nagluluto na si Pare Junior ng pinapaitan. Kaya ka Pare Junior sa mga viewers natin. Ayan. Sarap ng pinapaitan mga kuys, oh. Ayun naman mga kuys, nagagawa siya ng ano ba yan? Yung itlog. Oh, yag balls ng kambing. Ayan, oh. Ang luto dyan doon, yung kilawin, parang gano'n? Hindi, nagagawang pinispisang. Pinispisang yag balls. Ayan, oh. So ito mga kuys, yung pinapaitan ito mga kuys. So, pinapaitang kambing. Sarap. Shout out sa kumakain doon. Ito mga kuys, ayan, gagawa kami pinispisang yag balls ng kambing. Kumain na daw siya. Kumain daw siya spaghetti konti lang. Yan ang iwas sa COVID. Hindi ka luto, nagutom na po. Ito yung pwede sili, kung mga sili ron. Dalawa. Sili? Yung kurang. Ito rin. Hindi ba kaya ng papaitan natin? Wala ka na. Hindi ka na makakain ng papaitan. Hindi ka na makakain ng papaitan sa ginawa. Hindi ka na makakain ng pinapaitan sa ginawa. Kunin mo yung upan, yung binigyan ni nanay na... Kalamansi. Yan. Pasuyo. Tapos siya nga ipakita, i-titutap mo kukondak ka na kung sa murid dito. Okay mga kuys, ayan. Finishing touch na po yung ating pinispisang yag balls ng kambing. Ayan. Ping, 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 ping. Asin. Ayun lang, ay day salt. Sarap na pulutan niya. Ito ulam. Umukhang pansala nito. Yung pinagsala niya ng spaghetti. Ayan na, dati pa sa Yung ganun po, yung sakit. Hindi ah. Masarap mga kuys, oh. Pinispisang kambing, yag balls.
Okay, ayan mga kuys, tikman na natin. Yung nilutong pinispisan ni Pare Junior. Yan. Ay, makasarap. Okay mga kuys, mainit. So ayan, tikman na natin yung ginawang pinispisang jug balls ng kambing. Ayan. Sarap. Sarap na pulutan ito mga kuys, tignan nyo. Sarap. Ayan, luto naman kami mga kuys ng sopas. Sarap ba yung pinapaitan? Mga kuy, so I hope nag-enjoy kayo sa ating vlog para sa araw na to. Ayan. Tapos na kami kumain. Kain na on the go. Ayan. So this is Kuys Rod na nagsasabing make din lang ang buhay. Enjoy natin yan. Bye-bye! Bye!